a.m. Kakalabas lang namin ng hotel. Papunta kaming swinding station dahil may susunduin kami. Guess what? Ang mga kasama namin sa mga susunod na hotel. Here in Taiwan. Finally. Ang unti na lang ng tao kasi mga Monday. Kaya may pasok kami. Pero masyado palang maaga. Uy! So ayan na, dumating na ang makakasama namin sa Taiwan. 2 a.m. yung arrival nila and then nagstay muna sila sa airport. Then pagka umaga, saka sila pumunta ng Ximending. Shoutout to my sister-in-law for accommodating my mom. And mga wala pang tulog yan. So this time, papunta na kami sa mga kanya-kanya naming hotel. Bali hindi kami same ng hotel na nabook. Etong way na to is dito lang yung hotel namin and then yung hotel nila is palooban pa. Pero ilang minutes walk lang din naman. Ayan, that's my mom. So, after mag-freshen up, saglit, ayan, nag-drop by kami ng 7-Eleven para mapuludan ang aming mga easy card. Dahil ang gala namin today ay puro DIY lang. Ayan, and then, ang main transpo namin is train. Kailangan may load ang easy card mo para makatap in and tap out ka. And 200 NTD each yung niload ko sa aming tatlo. First stop, Rainbow Walk. Ito yung sa Ximending. Sa likod namin, ayan yung exit 6. So, medyo struggle nga mag-picture and video dito sa Rainbow Walk sa Ximending kasi madaming tao. Siyempre, give chance to others, hindi naman pwedeng ikaw lang. So, this time, yan, kinakabahan na ako kasi may dumaan sa harap ng camera and pinatong ko lang kasi yung DJI sa may bollard. So, pag natamaan siya at nalaglag, naku talaga. Next stop is the Red House. So, from Rainbow Walk ng Ximending, tawid ka lang ng pedestrian and nandyan na yung Red House. So, this time, may naghahawak na ng camera namin, si Mama. Ayan, takbo-takbo sila dyan. We are going to Lungshan Temple. Katapos lang namin sa Rainbow. Dun sa may Ximending and Red House. Hi vlog. I'm with my mama here in Taiwan. So, from Siemens Station, sakay lang ng Blue Line, papuntang Dingpu. And then, baba ng Lungshan Temple. That is one stop only for 20 NTD. And ayan, may nakita kaming stamp, ang mga stamp hunters. Kami talaga ang nagpatagal ng trip na to. Charis. Cutie. So, our third stop is Lungshan Temple. So, free entrance lang siya, guys. Ayan, ang daming tao kahit Monday. Madami mga tourist. Ayan. May falls sa loob. And then, pwede ka pang pumasok sa pinaka. Wow, kamay. Pwede ko nga. Bopiliao.
done at Lungshan Temple. Now we're going to Bopiliao Old Street. Walking distance lang naman siya dito. Ano? Pumasok saan? Dapat daw pumasok na lang siya sa school. Mas maganda. Eh, pasok ka ba kayo? Ay, pasok ko pala kayo. Hindi niyo pa bakasyon. Ganito lang siya. No? So, dito sa Bopiliao Historical Block, bali itong diretso lang yung napuntahan namin. Hindi namin napuntahan yung isang picturan talaga dahil mga pagod na nga kakalakad and lunchtime na rin, nagugutom na. So, diniretso na lang namin itong daan na to dahil may McDo kaming na-search sa may bandang unahan kaso wala siyang rice. So, yung kinainan namin, 11 AM pa sila nagsiserve ng with rice, ay ang fried chicken master. Masarap naman siya guys, must try din. After lunch, papunta na kami ng Chiang Kai-shek Memorial Hall. So sa layo ng nalakad namin kanina, napadpad kami ng Xiaonan Men's Station. So, that's Green Line. And then one stop lang siya papuntang Chiang Kai-shek Memorial Hall. So, ang sasakyan nyo is yung papuntang Sindian. So, that's 20 NT each. So, ayan guys, bali sa exit 5 kami lumabas. And then sa left side niya, nandiyan na agad yung National Theater Hall. And then may daan na doon, papasok, para sa area ng 4 na tourist destination na laging pinupuntahan dito sa Taiwan, which is yung Chiang Kai-shek Memorial Hall, Liberty Square, National Concert Hall, and National Theater Hall. Guys, free lang yan walang bayad. And sobrang laki ng area na yan, as in. Parang pang ano nila, inaalagaan talaga. May nagmi-maintain kagaya sa atin. 7 years grounded. Oh, I'm grounded? Why? Why I'm grounded? Count. Okay? Let's count again. Ganito sila. Nagtago. Hi guys. We're done na here sa Chiang Kai-shek. Saan na tayo pupunta? Taipei 101 na tayo. Tayo ng kapitan. Ang ganda mo, Taiwan. Oh my God! Red. Red siya. Same lang ba? Hindi, magkaiba. Oo nga, medyo maganda sana sa soft drink. Kaya nga.
malabo masyado. So, yung World Trade Center. Ayan, okay na yan. From Chiang Kai-shek MRT station, take the red line going to Lungshan Station. And then bababa kayo ng Taipei 101 or World Trade Center Station. That's 20 NTD. And we take the exit 4 and then paglabas mo, andyan na agad yung Taipei 101 building. Diyan na din yung escalator trend na tananan, tananan. Siyempre, hindi tayo magpapahuli sa trend. Kailangan din natin gawin yan. After Taipei 101, pumunta na rin kami ng Taipei City Hall dahil sa harap nun, may rainbow crosswalk din and yung background nyo is yung Taipei 101. 8 minutes walk lang naman siya guys, so pinuntahan na din namin. This time hindi na namin kasama yung iba, bumalik na sila sa hotel nila dahil mga antok and pagod na. After Taipei City Hall, instead of heading back to Taipei 101 to catch the MRT Red Line going to Taipei Main Station then to Ximen, we simply took the blue line from Taipei City Hall Station straight to Ximen. It only cost us 25 NTD. And the best part is, it's the same line, so no need to transfer guys. Nadaanan din pala namin yung stairs na isa sa famous Taipei 101 spot and umakyat na din kami saglit guys. Hi guys, we're back na sa hotel. Time check is 4:58 PM. Napagod ng aming senior citizen, so pahinga muna. After labas ulit for dinner. Hindi na firme ang mag-asawa. Lumabas. Net kami. Net. Nagtitingin daw ang aking asawa at baka may magustuhan siya. Ayaw mo? May design. Fantasy niyang jokes. Ano? Yan. Yan na lang, green na lang. Mamaya ka naman ganito. Go, pili na. Yan na lang. Total bill sa net is 997 Taiwanese dollar. That's 1,874.15 in peso. We use the Maribank card and may cashback kami na 18.74 peso. Lapit daw. 여기서 2,000원 이상 사고 6번 가지고 있으면 만원 텍스를 가능합니다. Puma yan eh. Puma yan eh.
dinner at 365. Medyo nang hinayang kami dahil ang order namin is braised pork. Pero yung na-take note pala is braised chicken. So, para siyang pastel, guys. Ang total bill namin here is 210 NTD for 3 braised chicken and 1 omelette with oyster. Masarap talaga yun. Masarap ba yung kinain mo? Yes. Gano'n kasarap? 1 to 10. Edi 10% Wow. kasi hanggang next week. Noodles? Anong lasa ng noodles? Chicken? Basta Pork? noodles kasi noodles. Yeah, Noodles masarap with yung soup dinner kasi natin, no? ganun. Masarap yung dinner natin. Yes. Saan na tayo papunta? Punta na tayo sa Guys, Boba nakapajama Milk ako. Tea. Boba? Eh, hindi! Popcorn! Popcorn pa! Punta na tayo sa Boba Milk Tea. Yoy po. Ayun ang Kimitsu no Yaiba. Din tayo kung Popmar. We tried the viral stinky tofu. Hindi naman siya ganun ka stinky, guys. Ang fresh pa nga niya. Ang sarap niya. And yung suka niya, tamang timpla lang, hindi maalat. And then may kasama na rin siyang gulay. Diba? Perfect. So, minake sure ko muna na hindi tatakbo si kuya dahil ayoko maghabol. Dahil guys, may nanguhuli sa kanila. Yung mga nakaganyang cart sa Shiminding. Hindi ko alam kung police or ano. Kasi pag tinitingnan naman namin, wala kaming nakikitang police. So, alam na nila kung sino yun. Test. Time check, 10:06. Nakabalik na ulit ng hotel. That's the end of our day 2 here in Taiwan.